Ipinagluluksa na naman ngayon ng mga taga-showbiz industry ang pagpanaw ng dalawang komedyante na hinahangaan pagdating sa pagpapatawa. Hindi aakalain ng mag-anak nila na sa edad na 61 at 78 ay mamaalam na sila sa mundong ito. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Ikinalungkot ng kanyang dating mga katrabaho ang pamamaalam ng komedyante. Nagbigay pa ng mensahe sa kanya ang isa sa pinakamalapit na kaibigan niya noon sa kanyang mensahe. These were the last pictures of Shalala with our kapamilya. Barely 2 weeks ago at the birthday of Raúl Barbosa. It was really memorable since we're all complete with our Bravo family. Cecil and Pete, we drove together siya to from Batangas. Many shared stories. Our kafam is deeply saddened as his last few words to us were maraming salamat sa inyong lahat. Kay Ma'am Cecil, Sir Pete at Raul Wilbert Tolentino, okay na ako. In support lahat up to his last breath sa hospital. Todo, what should be done? We'll miss you. Pumanaw nga ang comedian TV and radio personality na si Carmelito Toletes Reyes o mas kilala sa kanyang showbiz screen name na Shalala. Ang kapatid ni Shalala na si Anthony Reyes ang nagkumpirma sa isang sikat na entertainment column na binawian ng buhay ang komedyante ngayong Miyerkules ng umaga, June 23. Pulmonary tuberculosis ang ikinamatay ni Shalala. Siya ay 61 years old. Lahad ni Anthony na confined po siya sa National Kidney Institute noong isang linggo. Pero noong lumabas siya, parang mahina pa rin. Pero afterwards, nakitaan siya ng progress. Gumaganda ang kondisyon niya. Noong Tuesday, June 22, itinakbo namin siya sa Fe Del Mundo Medical Center. Nirevive siya kahapon, nahabol naman hanggang kagabi. Pero namatay na po siya kanina. Malungkot na dagdag ng kapatid ni Shalala. Nawalan po kami ng pakpak. At press time, inaayos pa ang lugar na pagbuburulan sa mga labi ni Shalala. Kaya hindi pa makapagbigay ng kumpletong detalye si Anthony. Isinilang si Shalala noong January 20, 1960. Bago naging showbiz personality, nagtrabaho siya bilang advertising and promotions coordinator ng Viva Films, Millennium Films at Maverick Films. Ang namayapang TV host at star builder na si German Kuya Germs Moreno ang nagbigay kay Shalala ng break sa radio at telebisyon. Si Kuya Germs din ang nagbinyag kay Reyes ng screen name na Shalala. Kabilang sa TV programs noon ni Shalala ang Walang Tulugan with Master Showman ng GMA7 at Juicy at Swerte-swerte lang ng TV5. Lumabas din siya sa mga pelikula at nagkaroon ng launching movie, ang Itchoserang Frog noong 2014. Bumuhos ang pakikiramay ng mga taga-suporta ng komedyante. Samantala, isa pang popular na komedyante rin ang namaalam noong Sabado ng June 1 na si Gary Lising sa edad na 78. Hindi idinetalye ng kanyang pamilya ang kanyang ikinimatay, ngunit maalaalang nagkaroon siya ng cardiac arrest noong 2009 at sumailalim sa angioplasty noong 2012. Nakilala siya sa 80s gag show na Champoy. Alam niyo ba ang tuberculosis o mas kilala sa tawag na TB ay isang uri ng malubhang sakit na dulot ng impeksyon sa baga. Ang impiksyong ito ay nag-uugat sa bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis. Subalit, bukod sa baga, ito ay maaari ring kumapit at pagmulan ng impiksyon sa buto, bato at utak. Ang impiksyon na ito ay nagdudulot ng pagkasira ng laman sa baga, kaya't ang taong may TB ay mapapansing nangangayayat at nanghihina. Ang tuberculosis ay mayroong dalawang uri, ang latent tuberculosis o iyong hindi nakakahawa sapagkat ang bakterya ay nanatili sa loob ng katawan at hindi nagpapakita ng aling sintomas. At ang active tuberculosis na kung saan ang bakterya ay dumadami at kumakalat sa baga na siyang nagdudulot ng sintomas, impiksyon at pagkahawa sa loob lamang ng ilang linggo o buwan. Dahil sa nakakaalarmang sakit na ito, inirerekomenda ng World Health Organization or WHO at Department of Health or DOH ang programang Directly Observed Short Course Program o DOTS para sa mabisang paggagamot. Ang karaniwang dinadapuan ng sakit na ito ay mga nasa edad 20 hanggang 55. Subalit hindi namimili ng edad ang TB at higit sa 95% ng mga kaso ay nanggagaling sa mga tinatawag na developing countries. Kabilang na dito ang Pilipinas. Mas mataas ang tsansang dapuan ng TB ang mga may sakit na HIV. Halos 18 beses silang mas madaling dapuan ng TB kumpara sa taong walang HIV. Mas madali ring dapuan ang mga taong mahina ang resistensya o may mga sakit na dahilan ng paghina ng kanilang resistensya tulad ng cancer. Madali ring dapuan ng TB ang mga taong kulang sa sapat na nutrisyon. Noong 2019, 2.2 milyong bagong kaso ang naitalang nahawa dahil sa kakulangan sa sapat na nutrisyon. Condolence sa mga pamilya na naiwan ng mga komedyante. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at i-button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.